Hi, what's up mga kachika? Welcome back again to my another video tips and tutorial. At kung bago ka sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click the bell button down below para updated ka sa aking mga i-upload na videos. Hold up. And for today's video, I will show you and share with you, mga kachika, kung paano ko ginagawa ang thumbnail sa aking mga video na ina-upload sa YouTube. This is easy, quick, and free. So alam ko mga kachika, karamihan sa inyo alam na kung ano ibig sabihin nung thumbnail. Pero para sa mga beginner, ito yung unang-una nating nakikita bago natin i-click yung isang video. Kumbaga, ito yung naka-display, ito yung pinaka-frontline sa mga video. So, kailangan natin maging creative, more attractive yung ating mga thumbnail para sa ating mga audience o sa mga viewers na pwedeng manood ng ating mga ina-upload na videos. Actually, madali lang naman gumawa ng thumbnail para sa ating mga videos. Una, kailangan lang meron naka-download na PixArt like this one. Ako kasi ito yung ginagamit kong pang-edit ng aking mga thumbnails para sa aking mga ina-upload na videos sa YouTube. So, all you have to do, upload lang or download lang ng PixArt. Pwede siyang i-search sa Google or sa inyong mga apps. So kapag nandito na tayo sa PixArt or meron na kayong PixArt, click natin yung PixArt. And then dito sa may ibaba na merong plus sign na color violet, click natin yan. So pag nandito na tayo sa mga backgrounds ng PixArt, maraming pagpipilian dito mga kachika. Merong free backgrounds, meron ding free photos, meron ding free color backgrounds. So ito yun. Yan. So dahil hindi pa naman ako kumikita kay YouTube, so dito muna ako sa free photos. So marami to mga kachika, pwede tayong mamili talaga. So tignan natin see all, click natin yung see all. So this time, ito yung gagamitin ko, yung free photos. Kadalasan kasi na ginagamit ko yung free background lang for make it simple. Pero this time, gusto ko malakomics ang dating nung thumbnail. So, pipili ako ng malakomics ang thumbnail. As you can see, napakadami niyang mga photos na pwede niyong gawing pinaka-outline or pinaka-background ng inyong itatype na thumbnail. So, iba't ibang klase yan. Depende na lang sa inyo kung ano yung mas tipis ninyo or syempre, more creative, much better. More colorful, sabi nga nila, mas maganda. So, I will choose this one. Ito. So, close lang natin yan. Yan. So, eto, kailangan ko siyang i-crop kasi masyadong malaki yung size niya. So, i-click ko yung tools dito sa ibaba. And then, i-click ko yung crop para ma-resize siya. Pipiliin ko yung 16 by 9. Ito, ratio 16 by 9 kasi ito yung ideally na ginagamit for thumbnails. Yan yung size niya. So, okay. Ayan. And then, kiklik ko lang yung apply. Yan. So, pag naklik ko na yung apply, ayan na. Ayan yung pinaka-size niya. Lumiit siya. Sakto na yan. Pag in-upload ko sa aking thumbnail sa YouTube, sakto na yung size niya. And then, ikiklik ko yung add photo. So, mag-add ako ng photo dito sa ibaba. Kiklik ko yung plus add photos. Yan. Actually, meron na akong nagawa na sample, but gusto kong ipakita sa inyo kung paano ko siya ginawa. So, pipili lang ako ng isa sa aking mga photos na pwede kong ilagay dun sa napili kong gagawing thumbnail. So, eto. Mas bagay ito dun kasi yung color ng hair, mas malapit siya. And then, dito sa ibaba again, i-click ko yung shape crop. Okay, kasi yung face ko lang naman ang kailangan ko. So, i-click ko tong round. Yan.
Kasi ang kailangan ko lang naman yung mismong face ko. And then, i-click ko lang yung nasa itaas na parang arrow. Ayun. Yan. So, yung mismong face ko na lang yung nakuha niya. And then, isi-save ko siya. Kiklik ko yung save dito sa itaas. And then, kailangan ko siyang i-fix para magmukhang katotohanan. I-input ko lang siya dun sa mismong face. Kailangan ko siyang i-fix. Yan. So, lalakihan ko lang siya ng onte. This time, gusto ko lang medyo creative ang dating. Medyo kakaiba. Okay. Ayan. And then, dahil na-input ko na siya, gagawa ako ngayon ng text. So, i-click ko yung text. Magta-type ako ng thumbnail. So, depende kung anong gusto ninyong ilagay na title. Thumbnail for my YouTube. And then, i-click ko yung check sa itaas. Ayun. Para mapunta siya sa mismong main picture. Siyempre, babaguhin ko yung font niya. Marami mga font dito. Kung gusto ninyo, iba't ibang klase. Yan. So, pipiliin ko itong Sigmar 1. Yan. And then, i-click ko yung color. So, I think I will choose color black. And then, i-click ko yung stroke, color white, para maging attractive. Yan. Pwede ko siyang i-fix. So, ayan mga kachika, pwede siyang palakihin, pwede siyang pahabain. So, depende kung anong gusto ninyo maging outline. Depende kung anong gusto ninyo maging design. So, yan. Pag okay na siya, magdadagdag ako ng another photo. Nalagay ko siya dito sa itaas. So, lakihan ko lang ng onte para mas kitang-kita. And then, dahil PixArt yung ginamit ko na pang-edit, so ilalagay ko dito yung PixArt sa may ibaba. Yung mismong picture ng PixArt. So, ayan. And then, i-input ko siya dito sa ibaba. Liitan ko lang ng onte. Yan, nakagawa na ako ng thumbnail using PixArt. Wow! See? So, pwede rin tayo mag-add ng sticker if you want. Meron dito mga star, heart. So, depende kung ano pong gusto ninyo ilagay. Ayan. Meron mga hearts. So, this is it mga kachika. Nakagawa na ako ng sarili kong thumbnail para sa aking i-upload na videos. And after this, kailangan ko siyang i-apply. So, i-click ko yung apply dun sa itaas para ma-save na siya. And then, kiklik ko yung next sa bandang itaas ulit. Ayan. So, kailangan ko siyang i-save para mapunta siya dun sa aking photo library. So, I will click the save. Ayan, tapos save picture on my device. So, i-click ko siya para ma-save siya dun sa aking photo library. So, you can see, ayan na siya. Ito na yung ginawa kong thumbnail sa PixArt. So, yan yung i-upload ko at ilalagay ko sa aking video. Gagawa na lang ako ng panibagong video kung paano siya i-insert dun sa mismong video habang ina-upload kay YouTube. Kasi usually si YouTube naman, meron siyang option na pinipili para yun yung maging thumbnail. Pero ako kasi personally, mas gusto ko yung ako mismo yung gumagawa ng thumbnail, ini-edit ko sa PixArt. So ayan na mga kachika, pwede na kayong gumawa ng inyong thumbnail sa inyong mga i-upload na videos. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. See you next time!